Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Badik. Taong 1977, San Miguel, Leyte. Itong mga panahong ito, nasa edad 17 taong gulang pa lamang itong si Badik. Sa kanilang lugar, lahat maaari niyang gawin kasama ang kanyang mga barkada. Hinahayaan lang kasi siya noon ng kanyang mga magulang, gawa ng karapatan niya namang maging masaya kahit papaano. Basta ba'y natapos na niya ang kanyang trabaho, magagawa na niya ang lahat ng kanyang nais gawin buong maghapon. Magmula noong bata pa lamang itong si Badik, palagi nang ipinapaalala sa kanya ng kanyang ama ang tungkol sa 100 di kalayuan sa kanilang tahanan. Ayon dito, yun lamang ang lugar na kinakailangan niyang iwasan, lalong-lalo na kapag naaabutan siya ng dilim sa labas. Dahil sa ilang ulit naman siyang napadpad sa lugar na yon, kaya inakala niyang wala doong kakaiba. Paminsan-minsan nag-aasaran pa sila ng mga kaibigan niya kung sino sa kanila ang matapang na makakatawid roon. Ayon kay Badik, na ang lugar na pinapaiwasan sa kanya ng kanyang ama ay walang iba kundi ang daanan sa pinakagilid na parte ng palayan. Sa unahang bahagi nito ay masukal na kakahuyan na halos karamihan sa kanilang mga kababaryo ay nangangaingin. Bagaman maraming tao sa lugar na yon kapag umaga, nakakapanibago naman ito tuwing gabi. Kapag kasi dumaan ka sa lugar na yon ng mga bandang 6:00, wala ka nang makikita doon kundi ang mga ligaw na hayop na gumagala. Dahil sa palaging bukang bibigyo ng matatanda sa kanilang lugar, kaya na may nagdulot ito ng matinding takot sa kagaya nilang mga bata. Para kay Badik, ang istorya mananatiling istorya hanggat wala itong matibay na batayan. Hindi naman siya gaanong naniniwala sa mga sabi-sabi ng mga matatanda, lalo na ang iilan sa mga ito ay mga lasinggero. Papaano siya maniniwala sa mga taong buong buhay itinuon ang mga wisyo sa masasamang bisyo? Masakit mang sabihin pero karamihan sa mga matatanda sa kanilang lugar, kilala niya bilang mga sinungaling na tao. Sa 10 katagang sinasabi ng mga ito, 11 doon ay kasinungalingan. Paminsan-minsan hindi niya din maiwasang magkaroon ng kaaway sa kanilang lugar dahil sa mga paniniwalang mariin naman niyang tinututulan. Maraming beses na din silang nagkaroon ng pagtatalo ng kanyang ama dahil kahit anong gawin ito, wala sa isipan ni Badik ang maniwala. Sa pagsapit ng buwan ng Oktubre, habang pinagmamasdan ni Badik at ng kanyang kapatid ang buwan, dumating ang kanyang amang kasama ang halos kabuuan sa kanyang mga barkada. Pag sila'y doon ni Badik, dali-dali naman silang pumasok, gawa ng alam na niya ang ugali ng mga ito tuwing nakakainom. Kung hindi siya nito papagalitan, hahanap yon ng butas para pagmukain siyang masama sa harap ng mga kaibigan nito. Ayaw na ayaw namang mangyari yun ni Badik, kung kaya't habang may pagkakataon pa siyang umiwas, walang pagdadalawang isip naman niya yung ginagawa. Akala niya dahil sa ginawa niyang yon ay makakatakas na siya, subalit hindi pala. Habang nakikipaglaro siya noon sa kanyang kapatid, narinig niya ang pagtawag ng kanyang ama. Inuutusan siya nitong bumili ng alak sa sentro, kung kaya't wala siyang magagawa kundi ang sumang-ayon. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, agad namang sumambulat sa kanya ang napakaliwanag na buwan. "Badik, bilhan mo nga kami ng 2 lapad. Sabihin mo kay Aling Tarsing, bukas na lang ang bayad." Wika ng kanyang ama habang nilalabanan ang tama ng alak. Dahil sa sinabi nito, agad siyang tumungo sa sentro. Kampante siya noong maglakad ng gabi, gawa ng tirik na tirik ang buwan. Nagkataon din noong walang ulap sa kalangitan, kung kaya't parang umaga ang kanyang pakiramdam.
Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, pasipol-sipol pa siyang dumaraan sa mga talahib. Wala siya noong ibang inisip kundi ang makauwi agad at makapagpahinga. Sa pagdating niya sa harapang bahagi ng palayan, bahagya naman siyang natigilan nang makasilay siya ng isang dalagang nagtatanim ng palay ng gabi. Unang beses yung nasilayan ni Badik, kaya na may hindi niya maiwasang mapatanong sa kanyang sarili. Dala ng kanyang kuryosidad, minabuti niyang lapitan muna ang babaeng yon para kausapin. Wala siyang nararamdamang kilabot sa kanyang katawan, bagkus ang nasa isip niya, maaaring nagdodoble kayod ang dalagang yon para maitaguyod ang pamilya nito. Sa pagdating niya sa kahon ng palay na kinaroroonan ng babae, bumungad ang mapuputi nitong mga balat na animoy kapag tinatamaan ng liwanag ay kusang kumikinang. Pagsilay ni Badik sa napakaamong mukha ng babaeng yon, hindi niya maiwasang mahulog dito sa unang tingin. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpasya na siyang yon ay kausapin. Bago ka lang ba rito? Ngayon lang kasi kita nakita eh. Matanong ko lang, taga saan ka? Tanong ni Badik sa dalaga. Nang marinig naman ito ng dalaga na abalang-abala sa pagtatanim, itinuro nito ang isang kulay puting bahay sa dulong parte ng palayan. Pagsilay ni Badik sa lugar na yon, bigla naman siyang napaisip gawa ng ang buong akala niya isang malapad na lote lamang ang lugar na yon. Halos ilang minuto niya pa yung pinag-isipan hanggang sa dumating ang puntong nagpasya siyang muling silayan ang babae. Subalit pagsipat niya sa kahon ng palay, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang estatwang panakot sa ibon. Nakatitig ang panakot na yun sa pagmumukha niya na siya namang labis niyang ikinatakot. Walang sabi-sabi, mabilis ang kumaripas ng takbo itong si Badik papalayo at kasabay nito ang pagkaiwan ng perang kanyang hawak-hawak. Ni segundong pagsilay sa lugar na yon ay hindi na niya ginawa sa takot na baka masipat niya ang panakot sa mga ibon na sumusunod sa kanya. Sa pagdating niya sa tahanan nila, bigla namang natigilan ng kanyang ama at mga barkada nitong nag-iinuman. Nang mapagtanto ng mga lasenggong wala siyang dalang alak, agad naman siya nitong pinalapit para tanungin. Badik, asan na yung pinapabili ko? Tanong ng kanyang ama. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niya doong inilahad ang mga bagay na kanyang nasilayan. Habang nagsasalita si Badik ukol sa mga nangyari, bigla naman siyang natigilan nang puwersahan siya nitong sampalin sabay sagot ng, Di ba hindi ka naniniwala sa mga ganyan? Huwag mo nga kami pinaglololo ko. Yung pera, nasan? Nang marinig niya ang sinabi nito, pilit niya pa ring itinuro ang palayan. Dahil sa kanyang pagmamatigas, kung kaya't katakot-takot na pambubugbog ang kanyang natanggap. Tadyak, sapak, sampal at kung ano-ano pa ay walang awang ginawa ng kanyang ama bilang parusa sa kapabayaan niya. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, natigil lamang ang pananakit sa kanya nang meron ng isang kaibigan nito ang namagitan. Ayon sa kaibigan ng ama niyang yon, wag na niyang sakta ng bata sa kadahilan ng marami pa yung pagkakamaling makakaharap hanggang sa pagtanda. Hindi naman siya pinapanigan ng kaibigan ng kanyang ama, bagkus ay naaawa lamang ito sa kalagayan niya. Dahil sa pangingialam ng barkada nito, kung kaya't hindi naglaon natigil din ang pananakit sa kanya. Habang paika-ika siyang naglalakad papasok ng kanilang bahay, muli siya nitong tinawag upang ituro sa kanila ang lugar na pinag-iwanan niya ng pera. Sa pagmumukha ng kanyang ama at ng mga kaibigan nito, tila bang hindi pa sapat sa kanila ang ilang bote ng alak na nagawa na nilang mapatumba. Nang marinig naman yun ni Badik,
Pinilit niyang sumunod sa nais nito kahit alam niya sa kanyang sarili na kinakabahan na siyang bumalik sa lugar na yon. Tumatak na kasi noon sa kanyang isipan ang pagmumukha ng panakot sa mga ibon na animoy nakatitig sa kanya noong mga oras na yon. Sa pagbagtas nila ng daan patungo sa lugar, panay naman ang kanyang pagmamasid sa buong paligid. Nang medyo malapit na sila noon sa palayan, nasisipat niya ang iilang mga uwak na parabang kumakain ng binhi ng palay. Maniwala kayo o hindi, pagsilay doon ni Badik, doon na dahan-dahang nagbago ang paligid. Ang paningin niya kasi sa mga kinakain ng uwak sa palayan, mga naaagnas na katawan ng mga tao. Nababalot din ng dugo ang lugar na yon, subalit nakapagtatakang wala siya doong naaamoy. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpasya siyang ipikit ng ilang segundo ang kanyang mga mata. Hindi kasi siya noon makapaniwala sa mga bagay na kanyang nakikita, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na ordinaryong palayan lamang ang kanilang dinaraanan. Sa pagdating nila sa lugar na nasilayan niya ang babae, bigla naman nilang nakita ang salaping kanyang iniwan. Buti na lang at hindi ka talaga nagsisinungaling bata ka. Pasalamat ka, nakita natin to. Masayang wika ng kanyang ama. Pagkapulot nito ng pera, agad naman itong nagtanong sa kanya kung nasaan ang dalagang nasilayan niya sa lugar. Hindi naman makaimik noon si Badik, lalo pat maging siya ay walang kaide-ideya kung saang lupalop pumunta ang babaeng yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bahagya naman silang natigilan nang makarinig sila ng kakaibang pag-angil sa likurang bahagi ng kanilang kinaroroonan. Pagsilay nilang mag-ama sa kanilang likod, bumungad sa kanila ang isang babaeng nakababa ang isang balikat habang namumula ang mga mata nitong nakasilay sa kanilang pangkat. Panay din ang pagtulo ng laway ng babaeng yon na parabang meron itong iniindang karamdaman. Makalipas pa ang ilang minuto, mula sa masukal na kakahuyan, nasipat nila ang dalawang panakot sa taniman na kasywal na naglalakad patungo sa kinaroroonan ng babae. Paglalarawan ni Badik sa nilalang na yon, meron itong wangis na animoy sa tao, subalit gawa sa kahoy ang kabuang katawan nito. Ang tanging nagtatago sa kanyang katawan ay ang kanyang kasuotan, subalit hindi yun sapat upang magawa nilang malaman na walang laman ang dalawang katawan ng mga nilalang na yon. Dagdag pa ni Badik na kahit ang mga kuko nito ay gawa sa kahoy at hindi niya kayang maipagkakaila na meron itong mga pambihirang talim. Naniniwala din siya noong nasilaya niya ang mga panakot sa ibon na meron talaga yung mga sariling buhay. Bukod kasi sa meron itong mga namumulang mata, malaya din yung nakakagalaw sa anumang gawain na nais nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa mga nilalang na yon, dahan-dahan ang nakakaramdam ng takot itong si Badik. Yung grupo naman ng kanyang ama, na natiling nakatayo lamang sa harapan ng mga nilalang na yon habang paisa-isa nilang binubunot ang kanilang mga tangang punyal. Imbis na tumakbo ang mga ito papalayo, nagpasya yung kaharapin ng mga nilalang upang magawa na nilang makabalik sa kanilang pinag-iinuman sa lalong madaling panahon. Matapos ang ilang minutong pagtititigan, masaya namang nagwika ang kanyang ama sa nilalang kung sino ito at kung saang lugar siya napapabilang. Panay din ang pagtawa nito sa punit na damit ng babae na animoy sumabit sa puno. Oy iha, gabing-gabi na. Ba't di ka pa umuwi, ha? Alam ba ng nanay mo ang mga pinaggagawa mo? Tsaka, huwag mo nga kaming takutin sa mga panakot na yan. Alam naming meron niyang tali. Nasaan ang mga kasama mo? Nagtatago pa rin ba dyan sa likod mo? Nakakalokong tanong ng ama ni Badik.
Matapos nitong makapagsalita, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Badik nang masipat niya ang mga panakot sa taniman na mabilisang lumitaw sa kinatatayuan ng kanyang ama. Walang habas nitong pinag-uundayan ng saksak ang ama niyang yon hanggang sa dumating ang puntong bumulagta na lamang ang katawan nito sa lupa. Pagsilay ni Badik sa mga pangyayaring yon, hindi na siya nag-alangan pang tumakbo habang patuloy na umiiyak. Sa paglayo niya sa lugar, wala siyang ibang naririnig kundi ang mga pagsigawan ng mga barkada ng kanyang ama. Mabilis din namang naglaho ang sigawang yon, hudyat na nagawa ng malipol ng nilalang ang buong tropa ng magbabarkada. Kinaumagahan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, nabalot na ng malaging na usapan ng kanilang baryo. Paano ba naman kasi? Lahat ng mga asawa ng nakainuman ng kanyang ama ay sabay-sabay na naglaho. Wala naman silang maibibigay na kasagutan sa mga ito, lalo pat aminado din ng kanyang ina na hindi nito kasama ang kanyang asawa sa oras na nangyari ang insidente. Dahil sa wala naman silang matukoy na salarin, kung kaya't nagpasya ang mga otoridad na maghintay. Ilang linggo din ang inabot ng kanilang pananahimik hanggang sa makalanghap sila ng hangin na nagdadala ng nakakasukang amoy. Dala ng kuryosidad ng kanilang mga kababaryo, sinundan nila yon ng sinundan hanggang sa hindi naglaon na tuklasan na nila ang pinagmumulan ng amoy na yon. Ayon sa mga saksi na ang kanilang nakita sa lugar, isang mababaw na hukay kung saan nakatambak ang mga nawawalang katawan ng mga biktima. Kasama na doon ang kanyang ama na halos maagnas na ang pagmumuka dahil sa tagal nang nakababad sa lupa. Bagaman nais pa sana nila yung palamayan ng sabay-sabay, hindi na nila yun nagawa sa kadahilan ng masyado ng mabaho ang katawan ng mga ito. Wala na ring talab sa kanila ang mga likidong ipinapasok at ibinababad sa bangkay bago yun tuluyang paglamayan. Sa pagkamatay ng ama ni Badik, pinilit niyang itago ang mga karumal-dumal na pangyayaring mismong siya ang naging saksi. Walang araw at gabi na hindi siya sinusundan ng kanyang konsensya at takot na baka dumating ang isang araw, siya naman ang isunod ng mga nilalang na kanyang nakita. Dahil sa takot sa bangungot na yon, kung kaya't ginawa niya ang lahat para makalayo sa lugar. Ngunit dahil sa kakapusan nila sa pera, kaya na may wala silang magagawa kundi ang manatili. Upang hindi na sila noon magkaroon ng alitan ng kanyang ina, minabuti niyang sundin na lamang ang nais nito. Sa isip-isip niya, hindi naman siya mapapanos sa kanilang lugar basta ba'y merong mga nagmamasid at dumaraan. Lumipas pa ang mga araw matapos ang insidente, bahagya namang iniwasan ang lugar. Subalit sa pagdaan ng mga buwan, unti-unti nang nakakatayo ang mga tao kahit papaano. Wala na siyang naririnig tungkol sa pagkamatay ng kanyang ama at mga barkada nito na parabang isang araw lamang ang pagdadalamhati ng mga biktima at kadugo. Bagaman masakit yun para kay Badik, minabuti niya pa ring ipagpatuloy ang mga gawaing kanyang nasimulan. Isang hapon, habang naglalako ng gulay itong si Badik, merong lumapit sa kanyang isang matanda. Nang hihingi yun ng limos, maitaguyod lamang ang kanyang mga anak. Nang marinig naman ni Badik ang sinabi nito, bahagya naman siyang natigilan dahil buong buhay niya, pangarap niya ring magkaroon ng kasuotan na gawa sa mga tela ng hayop. Ang hindi niya lang noon maintindihan ay kung bakit bibihira lamang lumabas ang mga ito sa kanilang pinagkukublian. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap ng matanda, walang pag-aalangan itong inilahad sa kanya ang tungkol sa uri na nakasagupa ng kanyang ama. Ayon sa matandang yon, na kung hindi siya nagkakamali, mga aswang ang mga nilalang na yon. Maaaring napagkamalan niyang engkanto ang mga ito, subalit nasisiguro ng matanda na aswang ang mga nilalang na yon.
Naniniwala din ito na ang dalawang panakot sa mga ibon na kanyang nakita ay para itong mga nilalang na maihahalin tulad mo sa isang sigbin. Yun nga lang, taliwas na pagkakagawa sa mga sigbin. Ang panakot na yon ay merong kakayahang magpasa ng kani-kanilang mga wisyo sa mga aswang na pinaninilbihan nila. Ginagawa nila ito upang magkaroon ng nilalang na yon ng kakayahan para mapaikot sa kanyang mga kamay ang mga taong naninirahan sa baryo. Dagdag pa ng matanda na ang daang paulit-ulit nilang pinaiiwasan sa mga tao ay ang mismong pugad ng nilalang na yon. Nakita mo ba ang bata niyang kaanyuan, Badik? Siguradong sigurado ako. Dalaga ang ipinakita nito sa iyo para maakit ka. Sa susunod, kapag nakita mo pa siya ulit, huwag mo na siyang pansinin, bagkus magmadali kang pumunta rito upang mabigyan ako ng abiso. Sa ngayon, Badik, ikaw ang nag-iisa kong susi para malipol ang mga nilalang na yon. Wika ng matanda. Dahil sa kanilang usapan, nagpasya si Badik na muling bumisita sa palayan pagsapit ng sumunod na buwan. Marami naman sila noong isinasagawang pagsasanay at plano kung kaya't natitiyak niya hinding-hindi siya nito basta-bastang masisindak. Sa pagpatak ng araw ng kanilang pinakahinihintay, hindi pa man tumatalikod ang araw sa kalupaan, kasalukuyan na silang naghihintay sa gilid na parte ng kahon ng palay. Sa pagtalikod ng liwanag sa kalupaan, dahan-dahan namang nagpakita si Badik sa palayan at kasabay nito ang muling paglitaw ng dalaga na animoy abalang-abala sa pagtatanim. Maya-maya pa, doon na nila nasipat ang pagsilitawan ng kakaibang mga nilalang sa paligid, hudyat ng nalalapit na pagbabagong anyo ng nilalang na naroon sa kanilang harapan. Sa muling pagsilay doon ni Badik, tumambad sa kanya ang nangingitim na balat ng babae habang paika-ikang naglalakad. Nang masipat niya yung papalapit na sa kanya, hindi na siya nag-alangan pang magtago sa kinaroroonan ng matanda. Matapos namang masilayan ng albularyo ang nilalang na yon, agad naman siyang kumuha ng 2 dahon sa dala niyang supot at inihip ito sa hangin. Matapos niya yung gawin, tinitigan niya ang nilalang na yon, sabay sabing, Hindi mo pa ba nararamdaman? Kung ako sa iyo, humanda ka. Mararamdaman mo ngayong gabing ito ang naramdaman ng mga biniktima mo sa lugar na ito. Nang mailahad na ng matanda ang kanyang wangis, 5 buhay na salita lamang ang pinakawalan nito sa hangin na siyang tumapos sa buhay ng babae. Sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang naagnas ang katawan nito at kasabay nito ang dahan-dahang pag-agnas ng kanyang pagmumuka. Sinabayan din niyo ng kanyang balat hanggang sa hindi naglaon tuluyan na siyang naghiwa-hiwalay. Ayon kay Badik, na sa loob lamang ng ilang minuto, parang kalansay mo na kung maituturing ang pinahihirapan ng albularyo. Alam niyo ba na magpahanggang sa ngayon, wala pa rin siyang kaide-ideya sa kabila ng mga aral ng matandang ipinakita sa kanya. Nasisiguro din noon ni Badik, hindi biro ang pinagdaanan ng matandang tumulong sa kanya, makamit lamang ang ganoong kataas na estado. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, kitang-kita niya ang paglaho ng mga panakot sa ibon sa palayan. Matapos niya yung masilayan, agad naman siyang kinausap ng matanda na sila'y uuwi na. Inilahad din ito sa kanya na mapapanatag na ang kaluluwa ng kanyang ama dahil sa nagawa na nilang maipaghigante ang pagkamatay ng mga ito. Sa pagtanda noon ni Badik, hindi pa rin niya makakalimutan ang pagkamatay ng kanyang ama dahil lamang sa ginawa nitong pag-utos sa kanya na bumili ng mga alak na 2 lapad.
Okay, opinyon ko sa kwento. Matanong lang kita, Badik, kung sakali mang nakikinig ka ngayon dito kasi ikaw nagpadala nito eh. Para medyo magulo yung kwento mo, no? Lalo na dun sa part na naglalako ka ng gulay, tapos nilapitan ka ng matanda, tapos naiinggit ka sa suot niya na tela na gawa sa hayop. Siguro tela na gawa sa balat ng hayop yung tinutukoy dito ni Badik. Alam nyo, mas magulo pa to kung tutuusin. Sobrang gulo nito nung sinin sa akin. Inayos-ayos ko lang, pero hindi ko talaga siya magets doon lang sa part na yon. Pero yung ginawa ng albularyo, tsaka nung pinakilala mong albularyo, napakagaling nun. Sobrang tindi nito kasi 5 buhay na salita lang. Alam nyo ba na konting tao lang dito sa buong Pilipinas na nakakaalam ng 5 buhay na salita na yon? Hindi ko lang alam kung parehas kami ng tinutukoy ni Badika. Pero yun sa akin kasi, yung pagkakaalam ko, yung 5 buhay na salita na yan, 5 pangalan niya ng Diyos. Tapos sobrang lakas niyan, lalo na yung pang-4 kapag may binanggit ka dun. Tapos yung pang-5, pag binanggit mo pa, doon ka na magbibigay ng utos eh. Dapat nga title nito, 5 salita eh. Kaso, nag-ugat lahat ng pangyayari doon lang sa pagbili niya ng... Bibili siya sana ng 2 lapad ng alak. Kaso nga lang, yun, inabot ng trahedya. Pero masasabi ko talaga, Badik, medyo magulo yung takbo ng kwento. Pero overall, ang ganda. Ang ganda ng kwento mo, magulo lang. Pero, depende pa rin yan sa mga listeners natin kung anong magiging opinion nila. Paki-comment na lang ako sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.